Ka-sideline, narinig nyo na ba ang mga kambing sa Europa na umaakyat ng napakaitaas at makikitang dinidilaan ang semento ng dam? Umaabot sila ng nasa 200 feet para lang gawin ang ganon. Bakit nga ba nila ito ginagawa? Bakit nila itataya ang buhay nila sa pag-akyat ng ganoon kataas? Ang dahilan? Mineral. Kapag hindi nila gagawin ito, ang mga buto nila ay hindi makakakuha ng sapat na calcium para sila ay makatayo. At hindi rin sila makakalakad ng mabuti. Ka-sideline, naranasan nyo na ba ang biglaang hindi pagtayo ng inyong alagang kambing? Ang dahilan dito ay nutritional deficiency. At tulad nga ng sabi namin kanina, kapag walang mineral ang ating mga alaga, mamamayat at isang araw ay kung ano-anong bukol ang tutubo sa katawan, malulumpo at kadalasan ay nauuwi sa kamatayan. Ang mineral na sinasabi namin ay ang UMMB. Ganyan kaimportante ang mineral sa mga kambing. Dito sa sideline.ph, hangad namin ang mapanatiling malusog ang mga alaga nyo. Subscribe, like, and share nyo sa amin ang mga experiences nyo. Ang urea molasses mineral block o karaniwang tinatawag na UMMB ay gawa sa mga sumusunod na sangkap. Malamang magtataka kayo bakit naman may urea. Kung titignan natin ang urea ay isang uri ng pataba sa halaman. Mataas ang nitrogen content nito at nasa 46%. Ibig sabihin, sa kada 1 kilo ng urea, 460 grams dito ay nitrogen. Malamang narinig nyo na ang sobrang intake o pagkain ng kambing ng urea ay nagre-resulta ng bloat. Naku, ka-sideline, walang biro ang usap-usapang ganyan. Iyan ang dahilan kung bakit ang UMMB ay hindi dapat ginagamit sa mga kambing na 6 months pababa. Hindi pa nila kakayanin ang UMMB. Ano ang nagagawa ng urea? Chemistry ang sagot dyan, ka-sideline. Kung naaalala nyo pa ang inyong chemistry subject, ang nitrogen kapag inihalo sa tubig o H2O ay nagre-resulta sa ammonia. Ang ammonia ay isang uri ng gas na ginagamit naman ng mga beneficial na mikrobyo sa loob ng kambing para mas madali nitong malusaw ang pagkain. Ang sobrang urea sa UMMB ay nakaka-bloat dahil kapag maraming UMMB ang nadilaan ng alaga o kaya naman mali ang inyong timpla, magkaka-bloat ang alaga nyo. Bakit lagi nating naririnig ang molasses? Ano ba ang nagagawa ng molasses maliban sa matamis ito at dati ngang hinahalo ng mga matatanda sa pagkain? Ang sagot? Fermentation. Mas madali nilang malusaw ang pagkain para maihanda sa pagnguya. Ang dicalcium phosphate naman ay mineral para hindi bumagsak ang magnesium sa katawan ng kambing. Mayroon kasing sakit na grass tetany na bigla na lang hindi makagalaw ang kambing na nakakain. Ang asin naman ay para mas magana silang kumain. Bago namin sabihin kung bakit D1, alam nyo ba ka-sideline na meron ding D2? Ang D1, heto yung makinis na darak. Ang D2 naman ay ang mas magaspang na darak. Ang inihanda namin ay 5 kilograms na UMMB. Inilagay rin namin ang timbang ng mga ginamit namin sa description sa baba. Para gawin ang UMMB, ito ang inyong mga kailangan.
Gamit ang mortar and pestle o kaya naman blender, durugin ng mabuti ang urea. Ibuhos muna lahat ng molasses sa lalagyan at tapos ay ihalo na at lusawin ang urea sa molasses. Dapat ilagay ang dinurog na urea ng pakonti-konti. Huwag dapat tumigil sa paghalo. Ilagay ang asin at dicalcium phosphate. Kapag nalusaw na ang asin at dicalcium phosphate, maaari nang ihalo ang semento. Ang pinakahuling hinahalo ay ang darak o rice bran. Kapag naihalo ng mabuti ay kailangan nating masahihin ang ating timpla para bang nagmamasa ng tinapay. Masahihin ang timpla hanggang sa maging mapino ang tekstura nito. Kapag mapino na at buo na ang timpla ay handa na itong ilagay sa moldura. Maglagay ng sabitan sa pamamagitan ng paggamit ng plastik na tubo na ilalagay sa gitna ng moldura. Lagyan din ng mantika ang gilid ng moldura para hindi mahirapan sa pagtanggal sa UMMB. Ngayon ay pwede na nating ilagay ang ating timpla sa moldura. Isiksik ng mabuti ang UMMB sa moldura. Maghintay ng mga 10 minutes bago ilabas ang UMMB sa moldura. Patuyuin muna ang UMMB bago gamitin. Maghintay ng mga 1 hanggang 2 linggo bago ito gamitin. Sa loob ng 2 linggo ay handa na ang inyong UMMB. At merong kaunting dagdag na kaalaman para sa paggamit nito. Huwag itong isasabit sa lugar na ito ay mababasa kasi hindi dapat ito lumambot. Kapag lumambot ito, malulusaw ito at kapag nadilaan ng inyong alaga, mas marami ang kanilang makukuha at hindi yun maganda. Ilayo sa mga bata ang UMMB. Hindi po pwede sa batang kambing ang UMMB. Kasama dito ang lahat ng kambing na ang edad ay 6 months pababa. Ang dahilan, para maiwasan natin ang bloating. Ilayo din ito sa mga buntis kapag malapit na silang manganak. Sabihin na nating 1 buwan at kalahati, hindi na dapat sila nag-UMMB. Dahil din sa kadahilan ng pag-iwas natin sa bloating. Itaas ang UMMB kapag hindi pa sila kumakain. Dapat, hindi nila ito maaabot kahit tumayo sila. Ipadila lamang ang UMMB kapag tapos na silang kumain. Ang sobrang urea ay pangit sa mga kambing. Kaya ka-sideline, dapat maging maingat sa paggawa ng mineral block. Ka-sideline, ang UMMB ay paraan para ang mga kambing natin ay malusaw nila ang kinaing damo.
Kapag hindi nalusaw ng mabuti, pangit ang dumi at hirap ang ating kambing sa paglusaw sa kinaing damo. Dapat ang dumi ng kambing natin ay pelleted lagi. Tandaan natin ka-sideline, kung ang Yakult ay para sa tao, ang UMMB naman ay para sa kambing. Ugaliing magpadila ng UMMB pagkatapos nilang kumain. Muli, ito po si Aga at si Mang Kay para sa Sideline.ph. Happy good farming ka-sideline! Happy birthday kay